Ang paniniwala na ang paglitaw ng oarfish mula sa kailaliman ng dagat ay senyales ng paparating na sakuna tulad ng lindol o tsunami ay isang sinaunang pamahiin sa ilang kultura. Kilala rin ito bilang messenger from the sea god's palace dahil sa paniniwalang ang isdang ito kapag lumutang sa ibabaw ay nagdadala ng babala mula sa mga diyos ng dagat. Gayunpaman, walang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay ng direktang koneksyon sa pagitan ng paglitaw ng oarfish at mga kalamidad. Ayon sa mga eksperto, maaaring lumabas ang oarfish dahil sa stress o pagbabago sa ilalim ng dagat tulad ng mga paggalaw ng tectonic plates.